Ay idol, lagtuin na ito ka na eh. Nagtarakit tati ka na eh. Birurukong. Nagadutabang tayo ni birurukong na eh. May kaya mo pagpalinis ti rupa na ito eh. Pagparelax ka ito bagbagay rupa. Murang nga gumagatang ti maksipil ka na. Pag-ibron ka rupa mo ito. Tagay mo ito na nagmaya-gaya na. Pa. Birurukong. Nagadutabang tayo. Terminin tarupa ni ate na eh. Pero nag-shot paano niya? Uri mapantang yung nakada mulagga ng kumayat. Pero Mano ti kabel na kaya mo dita. Iya. Kabel mo amin tarupa mo. Nagmayat ti pampagaan ni kuya ni. Pil na. Maturugan. Nagmayat ti kana nagshot ti siguro na nakatoy na nakagim na kasi mo eding na alami isda ito yung ti kana kayo ito. At pan nakatira-tira na. Mayan makatuturog ni Manungan na eh. Ito mo sa baling idea mga tao, tarakan ka mo ti kastaw, takulo niya ng manong ka. Mabaling pagsakayan, nagsiyata tayo, nagsipilsaksakan, nagsiyat na pagpabantay tayo daw. Maya nga tayo pagbuga naman yung bantay natin ay. Pagpagsak natin eh. Natin niya, pil na yun. May tiragrag sa ano, may tarakan ka tagas to sa among pabayadan, paluganan mo lang kas to, binigmayat. Ito idea, nagragsa niya ating anak sakay na yun. Dahil ito yung may, awanin, ang ka gumatang ti kukata ito yan. Mukha po gumatang ti guman. May idea ito niya. Nagmaya mo dahil ito yun, double purpose. Maya nga diskarting niya. Ang kasapulan ti double purpose na doon. Nadabak ko na. Dump truck na. Nag-amin dahil ito yun. Kasapulan. Tsaka ito mo ako. May timang untrata ng Pilipinas ay. Baling idea ito yun. Ito ate idea nga na pintasok. Tinalagsin ng tiyukol dahil yun. Makasapulan ti mga pagpadagsan. Tado na nadagsan ang tiyukol dahil na. Pangal dagtang. Lagto na eh. May ti pa nang kapanunok na ti idea na dahil na taon. Sa ati diskarte. Padagsinan na natang. Ay jila nga dati mayat na ay kimbabangag. Dirdi tau, sulang tika. Tibiak na, tikim baba. Panang kaslagay da. Di ba na namay nga trabaho da. Ito nagpintas nga idea da. Nagsirip nga nakapanunot niya. Sa bali mo ti idea ni ate. Ito lang nga, nag-ansam, guyudon na idea na eh. Nagbayang mga idea ito yung nag-shot niya parang ganito na ito na limbang ti kamay sana eh. Ay, napintas man dahi tao. Pero may nga, sikat ka mo dito Naisos. Unay mga ito yung kamay, ito yung dang nagmulat sa padita tinggal kalsada. No idea yan. At ay sapay mga nanginang sa baday daw. Lakatan niya, uul masukar. Mayati panagpanunod na dyan panunod ka na ito yung nagmulat ako. Siguro mulaan na ito amin na kata simkwata. Ako sa tataan. Diskarte na. Sa bali mo ti panagburas ni ate ti mais dito yan. Kada naman mo batokan naman ta mais ay. Ito gaya mga agal-alag burburas ti pasta. Siguro sa bali yung bansa dahil yun ay. Pero nitiragsa na ka. Buras ti mais. Kamaisan mo. Ito magaya. Esos. Dakulin niya. Ito yung karabasa. Sandya. Ang baray kaya ito. At tanang makita yun. Ano niya. Batang kasama. Bumagkat na may sa. Makamupay na may sa butak. Dakulin niya. Sandya na daw. Dakulin niya. Sa bali nga kayo. Sandya.
Mayat da ito yun nga kwan. O tagudwa na makan dito aga na permin anay. Takuli niya. Permin anay ito kasanjaan. Dakil mo na ay. Siya ata pa naka-hele-helera na niya ati panangikuadan. Pintasin niya. Ito ati kasanjaan. Nagbayang atang mga pangalaan tibinida ito ay. Dakil niya. Siya tayo mula tawang bantayan na ito yaw. Nagbayang atang. Ito ati masulit mo nga sigot. Ati paday daw eh. Negosyo no kasi tayo mula. Dakil ta kanan niya. Bungbunganan. Humpay ti Pilipinas siguro tayo ito kasto nga ay nakakita ti Pilipinas ka. Sulit mo ka tayo ito nga imula. Mayakin niya nga idea. Lumot-lumot yung ulo na niya. Yan. Ano ang kamay duwag. Sa idea niya. Tuladan tayo ito na idol. Mayat.